Wawa naman kayo. Wawa kaya na. Tanggal kayo. Tanggal kayo. Stress. Wawa naman. Okay, good morning class. Our lesson for today is all about geography. At nandito tayo ngayon sa Sapangan Beach. Ang mga nasa likod ko ay ang mga bundok ng Pangasinan. Ang sinasabi nilang pinakamataas na bundok sa Pangasinan ay ito. Nakikita niyo yan ang Mount San Isidro. Yan ang pinakamataas dito sa Pangasinan. Kung bababa ka, kung nakikita niyo yung bundok na yun ang Mount Inang Sabel, sabi nila. Ang likod niyan, yung Mount Inang Sabel, doon mo makikita yung Mount Danak, yung Susong Dalaga. Sa kabila noon, yung nandun pa sa dulo noon, yun ang Mount Kitoy at saka Mount Balintuwok. Dito sa kabila, ito naman, yung mababa dyan sa Mount San Isidro, yan yung andikit bato ng Labrador, yung sinasabi nilang Mount Bruce. Yung kasunod niya, nakikita niyo yung ridge na yan na maganda. Yung ridge na yan na maganda, yan sinasabi nilang Portasio Ridge. Ang taas doon, yung kasunod ng San Isidro na isa, ang tawag doon ay Mount Fernandez. Sa baba niyan, itong mga bundok na ito, hindi ko lang alam, hindi pa pinapangalanan to eh. Pero ang likod niyan, yung pinakamataas doon, na makikita nyo, kung makikita natin yan, meron niya siyang pinakamataas na waterfalls na kita ko sa buong Pilipinas. Nasa more than 100 meters. Ang tawag doon ay Oriao Falls. Kasama na yung Mount Oriao. Nandun siya, katabi siya ng Mount Fernandez. Ang katabi naman doon, nasa likod niya, meron din diyang isa din sa mataas na falls, yung Portasio Falls. So pupunta ka tayo dito, sige, lakad. Ito naman part ng Sual. Yung part ng Sual na yan, nandoon yung Mount Talakitik. Tapos, sige, punta pa tayo doon. Mount Talakitik, mayroon pang mga bundok doon na hindi pa napapangalanan o hindi ko lang alam. Pero ang doon, yung andikit bato ng Sual. So, ganyan, karami ang bundok ng Pangasinan kung nakikita nyo. Tandaan nyo mag-quiz tayo pagkatapos ito. Bye, that's all for today.